Lulan ng chopper, bumisita si Department of Agriculture Secretary William Dar sa Pangasinan para sa isang turnover of farm machineries and equipment at isang stakeholders forum na ginanap sa Season Auditorium. Sa forum, iginawad kay Governor Espino ang project certificate bilang pagtanggap sa Department of Agriculture projects for Pangasinan na may halagang 621 million pesos. Matapos ang pagtanggap sa certificate, pinangunahan ni Secretary Dar kasama si Governor Amado Pogi I. Espino III ang turnover ng farm machineries sa abot 126 farmer groups at beneficiaries na galing sa iba't ibang distrito ng Pangasinan. Ilan sa mga naibigay na farm machineries at equipment ay ang 76 units ng 4-wheel drive tractor, 31 combine harvester, 64 hand tractor, 4 riding type, 4 walk behind, 15 mobile dryer, 7 seed cleaner, 7 compact rice mill, 100 water pump at isang unit ng hauling truck. Dinaluhan din ito ni Regional Director Lucrecio Albiar Jr., Congressman Jumel Anthony I. Espino, Vice Governor Mark Lambino at ilang mga board members. Pinag-usapan din ang mga proyekto ng Department of Agriculture. Ang vision ng agrikultura natin ngayon is a food-secure Philippines with prosperous farmers and fisher folks. First time ever in the history of the Department of Agriculture na nandun sa vision, yung minimithi natin na lahat po ng mga magsasaka at mangingisda na yayaman ngayon at sa kinabukasan. Nagbigay naman ng mensahe si Governor Amado Pogi I. Espino III na todo suporta sa mga proyekto ng Department of Agriculture, lalo't isa sa mga pangunahing kabuhayan sa Pangasinan ay mula sa agrikultura at aquakultura. Agagik, agyo pupulyanan. So sarili yo, iray equipments ya itered si kayo, dagiti makinarya nga itad kanyayo kakabsat, anyo baybayan ti bagbagiyo. Ituloy tayo, ti panagayat, ti dagdaga tayo kakabsat, iray dalin tayo. Tuloy tayo sa panangarod, dalin tayo. Dahil ito naman po ang bumubuhay sa ating pamilya. Ito rin ang bumubuhay sa ating mga barangay, bayan sa buong probinsya ng Pangasinan. Nagkaroon din ng open forum kung saan binigyan ng pagkakataon ang mga magsasaka o mangingisda ng pagkakataong makapagtanong. Sinundan ito ng isang press conference kung saan pinuri ni Secretary Dar ang aktibong pamamaraan ng provincial government sa pagharang sa mga pumapasok na baboy sa lalawigan ng Pangasinan, lalo't mainit na binabantayan ngayon ang swine disease. Yung sinabi mo na tama, provincial governments have elevated their game in terms of putting all the measures to prevent. The quarantine measures are there, checkpoints are there. Alam nila ang ginagawa nila. Para sa Capital News TV, Edward Quinto.